kasi wala na yung music ano. Nakalag pa tayo ba? Harap naman tayo. Inaayos niya yung kamay. Anong meron sa sentro? Bakit nagkagulo ang mga... Iba-iba yung kamay na nilalagay niya. Kanina Ay, may meron nalagay siyang niya. ano? Meron siyang... May sinusukot siya na kamay. Nakaganto, nakabuka. Oo. Pinapalitan pala. Pati yung pakain. Naayos-ayos na. Inuusod niya matatakpan eh. Tama na nga to. Babay na. Tapos na yata siya, magliligpit na siya.